Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. So gagamitin na muna natin yung sasakyan kasi pupunta ako ng kasal ng kaibigan ko. I-vlog natin yung mga tol, yung kalsada papuntang Tarlac City. Ito, dadaan tayo sa may LX papunta ng SCTEX. Ayan, punta tayo ng Tarlac City mga tol makikita rin natin dito yung ginagawa nilang airport dito sa may TART. Yun yung Terminal 2 mga tol papakita ko sa inyo. So papasalamat ulit ako mga tol. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. At yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko, tulad po ng gagawin natin ngayong araw na to. Ayan po, maraming salamat po sa inyo. Excuse me po mga tol. So magpa-vlog sana ako gabi mga tol dun sa Fields Avenue. Lahat ng mga babae doon halos naka face mask na sila. Alam niyo yan, yung kumakalat na virus dito sa atin mga tol at sa ibang bansa, di ba? Kaya nagkakaubusan na yung mga face mask sa mga sa mga drugstore. Halos wala nang mabili. Sinubukan ko rin bumili kahapon, wala na rin. Nakabili ako mga tol yung tela lang yung face mask. Yung kinaganda nun mga tol, si Manny Pacquiao yung nakasulat. Yun yung the best, di ba mga tol? So wala tayong mabili na face mask. Okay lang naman yun, si Manny Pacquiao yung nakasulat na nakatagap sa bibig mo mga tol. Ito, kakanan tayo dito pala. Punta ng to, SCTEX. Mapapansin natin yung ginagawa nilang airport dito. Pasensya na pala kayo sa mic use sa GoPro mga katol wala, hindi pwede yung binili kong adapter na mic. Ayun pala yung airport mga tol. Ayun so di pala makita rin. Pasensya na mga tol Ito, papunta ng Tarlac. Ito na yung SCTEX. Diplex papunta ito. Maya ulit tayo mga tol baka mainip kayo. Mga tol, napakagandang bumiyahe dito. Dire-diretso, walang traffic, di ba? Gumawa ka talaga sa mga tol na expressway at saka SCTEX ganyan. Magandang mag-drive dito ulit sa Arthur Highway, di ba mga tol? Alam mo naman, mahihirapan ka na sa traffic, mahihipid ka pa sa mga sasakyan. Kaya mas magandang dumaan na lang sa so may tulad nito. Malapit na to sa sa may Concepcion exit. Yung nakakalam dito.
New Clark City. Ito rin yung daanan dito. Mga tol ha, mahina lang tayong tumakbo mga tol. 120 lang, diba mga tol? Ito na yung ano tulay ng consumption. Napakalaki oh. Mga nanonood po ha, maraming salamat po sa inyo. Ayan sa kanan, yun yung exit ng New Clark City ay papasok pala. Ayan. So sarado pa ngayon mga tol. Hindi ko lang alam ba't sinara ngayon. Mga ginagawa pa yung kalsada papunta roon, yung asfalto. Kasi bawal dumaan ngayon eh. Nakasara yung mga pasukan niya at entrance. Malalaman din natin yan pag pumunta tayo doon. Bibigyan ko kayo ng update. Tsaka yung ginagawa nilang PhilInvest doon sana pag nag-update ako doon meron na silang ginagawa. Dito na ako dumaan. Sana Dolores ako. Dadaan sana ako ng MacArthur Highway. Kaso inisip ko na lang baka traffic ngayon. Kaya dumiretso na lang ako dito. Mag-exit ako sa siguro sa may Luisita. 16 km na lang. Yan, 16 km. Yun naman mga tol. Meron yung City Mall dito sa may mismong highway sa tapat lang. George Sumain. Ayan. Maraming salamat po sa mga nanonood. Alam ko naman po yung mga nanonood lagi. Maraming salamat po sa inyo. Ayan yung exit ng Concepcion. Pero tayo dire-diretso pa. Dadaan tayo sa mga asyenda ng mga kuwang ko. Ayan, asyenda Luisita. So ayan, balik ako mamaya mga tol baka mainip kayo eh. Putay di wow. Sa may exit ng Luisita Mall. Ayan. Luisita exit MacArthur Highway. Yan tayo mag-exit para medyo mapabilis tayo. From Dao to Luisita, mahigit 100 pesos yung bayad sa toll mga tol. Siya, nandito na tayo sa may toll. Update ko ulit kayo mga tol pagkatapos kong magbayad.
So yun na nga mga tol, nandito na tayo sa may Papalaksyo. Ayan mga tol, yung sunflower farm dito. Kung gusto nyong pumasyal, binayaran pala natin sa tol is 124. Ayan, 124 pesos mga tol. Dao to Luisita mo, Luisita. Ayan, 124 siya. Ito na yung asyenda ng mga kakuhaan ko, yung hindi pa ba nakakaalam. Baluarte ito ng kuhaan ko. Ayan, napakayaman ng mga kuhaan ko mga tol. Maraming tanim na mais dito, tsaka tubo. Ayan mga tolo, papakita ko sa inyo yung mga tubo. Ayan, yung mga nakalagay sa truck. Ayan. Ito na yung central Sukarera. So tayo dire-diretso lang. Welcome back to my channel. So nandito na tayo sa may Luisita Mall or San Miguel, Tarlac. Ayan. Wala na pala yung Luisita Mall. Ngayon Robinson na. Dire-diretso lang tayo rito, Tarlac City na. Tama. Ayan. San Miguel na to mga tol. San Miguel, Tarlac. Ayan, Tarlac City. Yung so welcome back again to my channel mga tol. Salamat sa paghihintay. Eto na, nasa Tarlac na tayo. Malapit-lapit na tayo mga tol. Lagi ako sa Tarlac mga tol, pero hindi ko masyadong kabisado ang Tarlac City. Mabuti pa yung Pampanga. Kahit saan hindi mo na ako maliligaw doon. Dito kahit laking Concepcion Tarlac ako, wala, hindi ko gaanong alam talaga to. Pasensya na kayo mga tol ha. Kung sa Pampanga lang, marami akong pinapakita sa inyo. Yung mga vlog ko mga tol, panoorin nyo yung mga hindi nyo pa napanood, para naman may idea kayo sa Pampanga. Tulad sa Clark, sa Angeles City. Yan, sa Fields Avenue, alam nyo naman. Woo! Maraming chicks doon mga tol. Pasyal kayo doon ha. So welcome back again to my channel. Hindi na tayo dediretso sa may SM Tarlac mga tol. Ay kakaliwa na ako dito sa may stoplight dito. Ayan, kung dire-diretso ka dyan mga tol, pwede kang pumunta ng ano dyan, Baguio. Ayan. Pero tayo ikakaliwa na rito.
Pupunta na tayo dito sa may Tibag. Yan, sira yung stoplight mga tol ha. Yan, maraming salamat talaga sa inyo mga tol. Hindi dahil sa inyo hindi ako nakakasaod, di ba? Salamat. Salamat po ng marami. Tiis-tiis lang po.